Hey, Mami Lori. So, for today's video, mag-unboxing na naman tayo as usual ng ano binili mo? Beauty product. Yung beauty product. Isa natin ang ating beauty product na binili. Ay, no, laki. Bili ako ng Mukhang set. madami siyang binili. Binili ko siya ng bagong cosmetics. Nakita ko kasi ito sa Sa ano? sa YouTube, may nag-review. Kasi parang maganda siya. Ano siya, Korean product, Minimeli. Sabi mo ako kayo ganito. Ang cute naman. Bag-bagin. Bag-bagin. Wow, ang cute. Bakit sila pag-record? Oh, ang ganda niya. Shiny. Ganda So, niya. ayan na. Sulit na sulit ang pagkabili ko. Ang ganda. Wow. Wow, puro pink talaga. Favorite. Favorite niya, pink. Wow, machi-machi. Machi-machi. Oh. Puro pink. Ang Puro galing ng pink. packaging, ah. Puro Beauty pink. blender. Oh, sa overseas ko siya in-order eh. Overseas. Wow, ang cute. Ang cute. Very, very cute. Oh, Ang ganda ng packaging. ang ganda ng packaging. So, yung items na to, 1, 2, 3. So, natapos ko na i-unbox. And then, papakita ko na sa inyo kung ano yung mga nakuha natin. Simulan muna natin din sa mga hindi pa set. So, Binili ko siya ng isang set din ng mga brushes. Ang cute. Ang cute na nalalagyan ng cute pa rin sa loob. Cute itong, ano, beauty blender. Beauty blender. Tapos nag-add pa rin ako ng isang blush on. Blush powder. Saka isa pang lipstick. Lipstick. Liquid matte. Yan. Bali, ito yung bukod kong in-order na hindi kasama sa makeup set niya. Bali, yung makeup set niya, ano siya, 11 pieces yung laman. Ito na yung first item dun sa 11 pieces set of makeups. Yung foundation. Foundation. Primer. Primer. Kompleto talaga siya. Mascara. Mascara. Liquid lipstick ulit. Matte ulit. Isang matte na lipstick. Concealer. Ayan. May primer, may concealer. Ito, lipstick ulit. Tapos, Ibang klaseng lipstick yun, hindi siya matte. blush powder. Highlighter. Mga ano. Blush ulit. Blush. Eyebrow. Eyebrow. Ito, eyeliner. Ayan. Tapos, pag bumili ka ng isang set na to, may isang promo eh. May freebie siya na hindi ko na siya binili. Naka-add yan. Yan ang freebie niya. Tada! Ang Ang ganda. eyeshadow. Cute. Eyeshadow. Bali, kompleto na lahat yung bagong set na binili ko. Para idagdag collection niya to. Ang ganda. Pink na naman, baby pink. Ang ganda-ganda. Gusto ko yung mga ganitong pastel colors. Nag-enjoy ako pag ganito yung mga binubuksan. Kasi gusto ko yung mga ganito sa mata ko. Cute na cute ako sa ganito. Mga baby pink. Yes. So, lalagyan natin ang twist. Gagamitin daw namin yung makeup. So, syempre, transform kami. Makeup transformation kaming dalawa. Mix muna kami.
ito na yung transformation namin. Tadaan! Gumanda ba? O wala rin nangyari? Ano masasabi niya? Ayan. Pagbabago ba sa mukha Mag-makeup niya? kami. Pero hindi kami marunong mag-makeup eh. Hindi ako marunong, lalo na itong kili ko na may tahi. Hindi ko matakpan. Hindi kasi ako sanay magkilay. Tapos very, very light lang yung makeup ko. Ayan. Pero, So far, ano masasabi mo mas sa mga binili mo? itong binili ko na to, hindi siya masangsang. Well, hindi siya talaga maamoy, kaya hindi ako nag-atsing-asing kahit ginaganyan ako sa ilong ko. Kalimitan kasi pag, di ba, mga makeup, mga powder, maaamoy, maaatsing ka. Hindi siya talaga masangsang. Para sa akin, good sa akin to. Very good sa akin ng item na to. Product pala na to. Ang Minimeli Cosmetics. Minimeli Cosmetics. Gustuhan ko siya. Maganda siya. So, lahat talaga ng product nila yun yung ginamit namin. Pati yung mga brush, ginamit din namin. Namin, kaya meron kami ibang basis na ginamit na iba. Ayan. So, nag-enjoy ka ba, ma? Oo. Kasi ako nag-enjoy din ako. So, kung nag-enjoy din kayo, give this video a thumbs up. Please, char. And mag-comment kayo down below kung ano yung thoughts nyo about this video. Hey guys, thank you for watching. Bye-bye! God Bye. bless you all.